internet. Sa video na to, i-share ko sa inyo kung paano mag-edit sa Premiere Pro as a beginner na tulad ko. I-share ko lang kung paano ko gawin yung bago kong intro as temporary habang wala pa akong footage na nagagawa. Ngayon, very ano lang to, very basic lang. Sundan nyo lang kung meron kang Premiere Pro, pwede nyo sundan yung video para at least may idea kayo kung paano ang basic editing sa Premiere Pro. So, ayan, sundan nyo lang yung mouse ko. Bali, magagawa ko ng text lang muna. Type nyo lang kung ano yung gusto nyong name ng intro nyo. Sa akin, ang lalagay ko is yung channel ko, @XRiderPH. Ayan. Bali, papalitan ko siya ng ang gusto kong font kasi yung lato eh. Ito. And then, click nyo itong text para ma-center. So ayun, bali 6 seconds lang. Tapos lagyan ko lang ng effect yung Gaussian blur. Tapos lalagyan ko siya ng opacity dito sa editing. Punta ko sa main opacity. Zero. And then sa 2 seconds. Make it 100. 4 seconds.
ayun na nga po, natapos ko na. Medyo malaki yung pagka-font niya, kasi ang gagawin ko niyan, isuzoom in ko pa siya. So mas paliitan ko pa to, siguro more on 250 ang ganun. Ayan, kailangan nasa center. So ngayon ang gagawin ko dyan, isi-zoom in ko pa yung title para mas mukhang parang cinematic look ba, ganun. Punta lang dito sa scale, click lang natin itong clock toggle animation, and then punta tayo sa pinakadulo ng ating video, ng ating logo, and then pataasin lang natin siya 110, 115 ganon, 115, enter. So kung mapapansin nyo, nagsuzoom in na siya ganon, parang. And then sa gitna nung animation, gusto kong ipasok yung maglagay ako ng picture dito sa unahan, sa gitna. May nagawa na ako dito, i-grab ko lang, i-paste ko lang at least, and drag ko lang siya sa taas. Sobrang liit. Lagyan ko lang to na default transition. Save ko muna, and then lalagyan ko siya ng audio. Meron ako ditong clip na itatrack ko lang yung pinakang audio lang. Natin. So ganun lang mga boss, very basic lang yon. Madali din mag-render dito. Just file, export, and export it to media. Bali, save ko lang siya as video intro, save, and then export. Ayan na, tapos na mag-render. Check ko lang yung footage. Ito yung bago kong intro ngayon na gagamitin. Play natin. So ayan, I hope this video find useful for you. Please, if you are not subscriber yet, please do subscribe. Help me reach 1,000 subscribers, and
Thank you for watching. Ride safe. Peace out.